Tignan nyo. Boom, panis. You went away. You've been sending flowers to me. Flowers to flowers. Hello, what's up everyone? Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the bell button below para ma-notify ka sa mga next video ko. So yun na nga guys, sobrang exciting ng vlog na to kasi gagawa tayo ng cloud ceiling. So, sa mga hindi nakakaalam, ayun po yun, yung nasa may screen nyo. Yan, ganyan. Itatry natin gawin yan. So, umpisahan na natin. So, ang kailangan lang nating i-provide na equipments is, of course, yung bulak. At saka, ang pinaka-main natin is yung LED lights or LED lights natin. Tapos, yung A3 paper. Pero kung may mas malaki pa kayo, kasi ito lang yung available sa sa tawag dito, online. So, ito lang yung nabili ko, A3 size. Pero kung may mas malaki kayo, mas maganda. Mas madali. Kasi, ilalagay natin siya sa ceiling bago yung bulak para mas madikit. Diba? Yun. Tapos, of course, hindi mawawala yung pandikit natin. Yung adhesive, yun, instant spray. So, mas maganda daw to. Napanood ko sa online. Yun lang, try natin. Tapos, yun lang. So, yun, pwede na natin gawin. So, yun na nga guys, umpisahan na natin in 3, 2, 1. So, una muna pala guys, kailangan natin ikabit yung mga cardboard natin or paper. Tapos, para dumikit yung paper or yung cardboard, bumili ako ng duct tape. Yan. At saka bumili rin ako ng adhesive, double tape. So yun na nga guys, nakagawa na ako ng nakapag-prepare na ako ng papel or cardboard. So pwede na natin siyang ilagay sa ceiling. So yun, umpisahan na natin. Okay, tutok lang yung cam. Oops. Yan. Thousand years later. Yun na nga guys, sa makikita nyo, tapos na yung yung paper or cardboard, nalagay na natin sa buong wall, ay sa buong ceiling. So, ang gagawin naman natin ngayon is, ilalagay naman natin yung LED lights or LED lights. So, yung pagkabit ko na ito, halos isang oras siya. Pagkabit lang. Kasi nga mag-isa lang ako. Aww. So, kung meron kayong kasama, mas mabilis. Ang maximum daw na paggawa nito is 6 hours. Oh my God! So, hindi natin alam. So, anong oras na? Alas 10 na ng gabi. So, hindi ko alam. Baka alas 2 ako ng mga ganito matapos. Pero bibilisan ko. So, yun na nga guys. Kakabit ko na ngayon yung LED. 6 months later. Hello, what's up guys? So, ayun na nga. Nakakabit na natin yung LED lights. So, yun nga. Kailangan natin at least 2 colors para meron siyang yung parang kontra siya. Hindi lang isa yung kulay. Para pagka, diba, pagka umilaw siya basta kontra, makikita natin yan mamaya paglagay natin ng cotton. Marami. So, yun. Yan. Ang dami ko ng ganito. Isang isa is blue. Green. Yan. So makikita nyo guys, bali dalawang kulay siya. So yun, last step is yung maglalagay na tayo ng bulak. So yun na. Finally, bulak na tayo. Ito na yan. So, yun. Gawin na natin.
Ang tikit niya guys, oh grabe. So yun. Ayan, nakikita nyo na. Pakunti-kunti na siya guys, yan. Pero, babalikan ko na lang kayo ha. So, tatapusin ko muna para may ano naman tayo, di ba? Ano ba tawag yun? Thrill. So, mamaya na lang babalikan ko kayo. Yun. So, bye-bye na muna. Bye! So, yun na nga guys, tignan nyo. Yan. Umuusod na tayo ng kaunti. Pasensya na, hinubad ko lang yung sweater ko kasi medyo mainit. So, yun. Yan, tingnan nyo. Pakita ko na sa inyo. Yan. Nandito na ako sa side na to. Yan. Diba? Malupit na. So, yun na nga. Papakita ko na lang sa inyo mamaya. Para may thrill naman ng kahit kaunti. So, yun na nga. Babalik na lang ka. So, see you later guys. Bye! So, yun na nga guys. Ayan, medyo kalahati na tayo. Ayan, makikita nyo guys. Yan. Yan. Diba? Oops. Right. So, yun. Kalahati na tayo, diba? So, malapit na. Konting tiis na lang. Konting tingala pa. Yan. Medyo malapit na. Ano rin natin yan. So, yun. Konting ng tiis na lang. Yan. Lapit na. Medyo masakit na siya sa leeg kasi lagi, di ba, nakatingala. Ang lupit ng kulay na ano, no? Kulay green at saka ano, white. Para siya talagang ano, ulap. So yun na nga, babalikan ko kayo ulit. Time check, alas 12 na. So nakakaano na tayo, 3 hours. So hindi naman, medyo malapit na. Siguro mga 2 oras tapos na ako. So yun, balikan ko na lang kayo. Bye-bye guys. See you later. One eternity later. So yun nga guys, tapos na yung ano natin, yung DIY cloud sa may ceiling. Yun, okay naman siya. Kayo na lang mag-judge. Tapos, yun, natapos tayo 3:30. Grabe. 6 hours nga talaga. Aww. Actually, natapos ako mga 3 or before 3. Then, syempre, nag-ayos-ayos din ako. Inayos ko pa yung kama. Binalik ko, diba? Kasi nga tinanggal ko kanina para may tungtungan ako. So, yun na nga guys. Ito na ang pinakahihintay nyo na makita yung result. So, excited na akong pakita sa inyo. So, ayun na nga, ipapakita ko na sa inyo. Sana magustuhan nyo yung result. So, ito na. In 3, 2, 1. So yun na nga guys, so di ba? Astig. Nagustuhan ko siya kahit alam niyo na alas 4 na guys, tignan niyo. Pwede ba isum to? Ay, hindi pala. Yan. Yan, alas 4 na, mag-alas 4 na. Astig, di ba? Tignan niyo. Boom, panis. Stick niya. Tapos ito pa, yung in-order na. Yan. Yan, so yun nga guys, ilalagay ko na lang sa may description below
kung magkano nga ba yung inabot ng magkano yung inabot ng ano na yan, DIY clouds sa may ceiling na yan. So, DIY clouds. Yan. So, yun. Yun, inaantok na talaga ako guys. So, yun. Puro yun na lang. So, yun. Sana nagustuhan niyo yung video na to. Palike na lang and share. And comment down below kung nagustuhan niyo. Yun lang. At kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. At saka, yun. Comment down below kung gusto mong i-shoutout kita. So, yun lang. Bye-bye. Kita-kits sa may next vlog ko. Bye-bye. Antok na talaga ako. Wala na akong masabi. Bye!